Ang diwatang asawa ng isang albularyo sa paanan ng bundok makiling, may isang baryo na tila nalilimutan ng panahon, ang sitio Silab. Dito naninirahan si Mang Apong, isang matandang albularyong kilala sa kanyang husay sa panggagamot gamit ang mga halamang gamot at bulong, ngunit higit sa lahat, kilala siya sa isang alamat na matagal ng usap-usapan, ang kanyang asawa ay isang diwatang mula sa gubat. Bata pa ako noon, kwento ni Mang Apong sa isang binatang nagpagamot sa kanya, naliligaw ako sa kagubatan, gutom at uhaw, nang may liwanag na humila sa akin sa gitna ng dilim, doon ko siya unang nakita, si Liling, ang pinakamagandang nilalang na nasilayan ko, mahaba ang buhok na tila ginintuan, balat na parang gatas, at mga matang sumasalamin sa langit. Ang kabataan ay natahimik, nakikinig habang inaapakan ni Mang Apong ang kanyang likod gamit ang mga dahon ng sambong. "Pinakasalan mo po siya?" tanong ng binata. "Hindi ko siya pinakasalan sa simbahan, kundi sa ilalim ng buwan. Ikinasal kami ng kalikasan, at sinumpaan naming di kami maghihiwalay, hanggang sa dumating ang isang gabi ng dugo." Taong 1973 noon, at si Apong ay nasa kasibulan pa ng kanyang pagiging albularyo, kasama si Liling sa mga simpleng gawain, pagtatanim ng mga halamang gamot, pag-aalaga ng mga sugatang hayop, at minsan ay pagsama sa kanya sa mga gabing paghilot sa mga may sakit, ngunit may mga hindi maipaliwanag na bagay kay Liling, hindi siya tumatanda, hindi siya natutulog, at hindi siya lumalapit sa simbahan. "Dapat ay lumipat na tayo sa bundok," sabi ni Liling isang gabi, habang ang buwan ay bilog na bilog, malapit nang mabuksan ang lagusan. "Anong lagusan?" tanong ni Apong. "Ang lagusan ng pagitan ng mundo ng tao at mundo namin." Hindi niya naintindihan noon, ngunit kinagabihan, may dumating na 5 lalaking sugatan sa kanyang kubo. Inatake raw sila ng mga nilalang sa kagubatan, malalaki, mabalahibo, at may pulang mga mata. Nang lapitan niya ang isa, napansin niyang ang sugat nito ay parang kagat, ngunit may bakas ng apoy. "Hindi ito gawa ng tao," bulong ni Apong, habang ginagamot ang mga sugatan. Napansin niyang si Liling ay nakatayo sa gilid, umiiyak. Nang tanungin niya, "Bakit?" sagot ni Liling ay, "Pumapatay ang mga kapatid ko, at ako ang dahilan." Kinabukasan, iniwan ni Liling ang kubo. Wala siyang iniwang salita, maliban sa isang sanga ng samp-init na nakabalot sa puting tela. Araw-araw, hinanap siya ni Apong, pumunta sa gubat, sa ilog, at sa mga kuweba, ngunit tila nilamon ng kalikasan si Liling. Makalipas ang 3 araw, bumalik si Apong sa kanyang kubo, at doon niya naramdaman ang kakaibang lamig. Sa salamin ng tubig sa banga, nakita niya ang refleksyon ni Liling, ngunit imbes na ngumiti, may luha sa kanyang mga mata. "Patawad, Apong, sa pag-ibig nating bawal." Mula noon, nagsimula ang kakaibang kababalaghan sa sitio Silab. May batang pinanganak na may balat na parang dahon, ang mga halaman ay kusang gumagaling kahit walang gamot, may mga gabi na ang hangin ay bumubulong ng awitin sa mga natutulog, ngunit hindi lahat ng kababalaghan ay maganda. May mga naglalaho. Una, si Aling Pepa, na huling nakitang pumasok sa gubat para mag-igib. Sumunod, si Kaigma, na umuwi galing sabungan pero hindi na nakarating sa kanyang bahay. Sa mga gabi ng kabilugan ng buwan, may tila babaeng umaawit sa kakahuyan, malamig, mapang-akit, at nakakaakit sa mga taong galit o may kasalanan. Muling bumabalik ang lagusan, bulong ni Apong, at si Liling, siya ang tagapagbantay. Sa huling gabi ng Setyembre, may narinig na sigaw mula sa gubat. Ang mga bata ay nagtakbuhan, ang mga matatanda ay nagkulong sa mga bahay, ngunit si Apong, sa kabila ng kanyang katandaan, ay muling pumunta sa gubat. Bitbit niya ang kanyang baston, dasal, at ang natirang sanggang iniwan ni Liling. Habang palalim siya sa gubat, mas lalo niyang naramdaman ang kilabot. Ang mga puno ay tila gumagalaw, ang mga dahon ay bumubulong ng panalangin, at sa gitna ng isang clearing, naroon si Liling, nakalutang sa ere, may korona ng puting bulaklak, at mga matang tila hindi na siya. "Apong," wika niya, "puno na ng kasalanan ang mundo ng tao." Ang lagusan ay nagbukas upang singilin ang mga utang ng kalikasan.
Liling, sagot ni Apong habang pinipigil ang luha, kung ganon, kunin mo na rin ako, isama mo ako, ako'y naging bahagi ng pagkakasala. Tahimik si Liling, bumaba siya mula sa pagkakalutang, mahal kita, Apong, ngunit hindi na ako ang Liling na minahal mo, isa na akong tagapaghukom. Lumapit si Apong at iniabot ang sanggang iniwan niya, ito lang ang natitirang alaala natin, isang sanggang hindi mo kailanman binali. Lumambat ang mga mata ni Liling, hindi ko kaya. Isang liwanag ang bumalot sa kanilang dalawa, at sa isang iglap, naglaho sila. Hanggang ngayon, walang nakakaalam kung anong tunay na nangyari kay Mang Apong, ang kanyang kubo ay nakatayo pa rin, inaalagaan ng mga halaman at palaging may amoy ng insenso. Ang mga bata sa sitio sa loob ay tinuturuan ng kwento tungkol sa albularyong umibig sa diwata, at kung paano ang pag-ibig ay maaaring maging lunas o kapahamakan. Ngunit sa bawat kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring awitin mula sa gubat, tinig ng babaeng nagluluksa, at ng matandang lalaki na tinutupad ang sumpang kahit kailan ay hindi iiwan ang kanyang mahal. Lumipas ang mga taon matapos ang pagkawala ni Mang Apong at Liling sa gitna ng kagubatan, ngunit sa sitio Silab, nananatiling buhay ang alamat hindi lamang sa kwento, kundi sa mga pangyayaring patuloy na gumugulo sa katahimikan ng baryo. Isang gabi ng Oktubre, habang umuulan ng ambon at sumisingit ang malamig na hangin sa mga bubungan, may isang batang lalaki ang tumakbo papasok sa bahay ni Aling Sima, ang matandang komedrona ng baryo. May bata po sa gubat, nakita ko po, hubot-hubad, puti ang buhok, tapos umiiyak. Napabangon si Aling Sima sa kaba, saang banda, tanong niya habang pinupunasan ang malamig na pawis sa noo. Sa may punong balete, yung malapit sa pinagkukunan natin ng tubig, tinitigan po ako, parang kilala ko siya, pero hindi ko naman siya nakita dati. Hindi na naghintay si Aling Sima, kinuha niya ang kanyang itim na rosaryo, isang supot ng asin, at kandilang pula, habang tinatahak nila ang madamong daan, nagsimulang dumilim ang paligid kahit wala pang 9:00, ang hangin ay parang binubulong ang pangalan niya. Kinilabutan si Aling Sima, hindi ito ang unang beses, ngunit ngayong gabi, mas malinaw, mas personal ang boses. Pagdating nila sa ilalim ng punong balete, naroon nga ang batang sinabi ng alalay niya, nakaupo ito sa ugat ng puno, nakatalikod, ang buhok ay tila pilak, at ang balat ay maputlang parang hinog na saging, dahan-dahan siyang lumapit. Anak, anong pangalan mo? Humarap ang bata, maliit ang mukha, ngunit ang mga mata, itim na itim, tila walang kaluluwa. Ang pangalan ko po, ay Bunga, sagot nito, malamig at walang emosyon. Bunga, bulong ni Aling Sima, bunga ng alin, ngumiti ang bata, ako po ang bunga ng sumpang iniwan ni Liling, anak ako ng kagubatan at dugo ng tao. Napaatras si Aling Sima, hindi maaari, kinabukasan, nagtipon ang matatanda ng baryo, si Kapitan Mondo, ang bagong halal na lider, ay nagpatawag ng pulong matapos makatanggap ng ulat ng pagkalagas ng mga pananim at pagkamatay ng mga hayop. Mula nang makita ang batang yon sa gubat, nagsimula ng malanta ang mga tanim, at ang mga inahing manok ay bigla na lang nabulag, wika ng isa sa mga magsasaka. Hindi siya ordinaryong bata, dagdag ni Aling Sima, anak siya ng sumpa, ng diwatang iniwan natin sa gitna ng kagubatan, baka siya na ang bagong tagapaghukom, hindi ba't nawala na si Liling, tanong ni Cap Mondo, wala na si Apong, tapos na ang alamat, hindi natatapos ang mga kwento kapag hindi nababayaran ang utang, sagot ni Aling Sima, at mukhang naniningil na muli ang kalikasan. Samantala, si Bunga ay patuloy na lumilitaw sa iba't ibang bahagi ng sitio Silab, minsan ay makikitang nakaupo sa gilid ng poso, binabantayan ang dumadampot ng tubig, minsan na may kasama sa pila ng mga batang naglalaro, ngunit wala namang nakakaalala kung sino ang nagdala sa kanya. Isang gabi, nakita siya ni Simaw, ang lasinggero ng baryo, na nasa likod bahay niya, nakatitig sa kanya habang siya'y umiinom, anong tinitingin-tingin mo dyan, sigaw niya.
Ngunit imbes na tumakbo, naglakad papalapit si Bunga, amoy kang napatay na ilog, sabi nito, sinayang mo ang tubig, nilason mo ang lupa. Bago pa makasigaw si Simaw, sumabog ang ilaw sa kanyang bahay, at kinabukasan, natagpuan siyang patay, tuyot ang balat, parang hinigop ang buhay. Muling nagtipon ang mga matatanda, ngayon may kaba na sa kanilang mga mata, hindi na ito kwento ng pag-ibig, wika ni Aling Sima, ito na ang kwento ng paghuhukom. Nagdesisyon silang hanapin si Bunga sa gubat upang subukang kausapin, alukin ng kapayapaan, dala ang mga handog, itim na manok, palay, at insenso, pumunta sila sa puso ng kagubatan. Doon nila siya nakita, nakatayo sa harap ng isang sinaunang punong-puno ng bakas ng pagkasunog. Doon dating nakatayo ang kubo ni Apong, ngunit ngayon, puro abo na lang ang paligid. Si Bunga, nakatayo sa gitna, ay humarap sa kanila. Handog ba yan? Tanong niya, malamig ang boses. Oo, sagot ni Cap Mondo, gusto naming humingi ng tawad sa lahat ng pagkukulang namin sa kalikasan. Ngumiti si Bunga, ngunit ang ngiti ay hindi bata, kundi ng isang nilalang na matagal nang nabubuhay sa ilalim ng lupa. Hindi ako ang kailangan niyong kausapin, sagot niya, isang puso lang ang makakabalanse sa lagusan, isang pusong nagsakripisyo. Sa likod niya, mula sa lilam ng punong balete, may dalawang aninong lumitaw, isang matandang lalaki, payat, at isang babaeng may gintong buhok. Si Apong at si Liling, ang kwento namin ay hindi pa tapos, bulong ni Liling, dahil ang pag-ibig ay hindi basta nawawala, nag-iiwan ito ng ugat, ng binhi, at kapag hindi natutunan ang leksyon, ang binhi ay nagiging tinik. Paano namin maisasara ang lagusan? Tanong ni Aling Sima, nanginginig ang boses. Tumingin si Apong sa kanila, malungkot ang mga mata, isang sakripisyo, kailangan ng isang taong tunay na nagmamahal sa lupaing ito, isang buhay para sa libo. Nagkatahimikan, hanggang sa lumapit si Aling Sima, ako na, matanda na ako, nabuhay ako sa biyaya ng kalikasan, panahon na para ibalik ko ang utang. Pumikit si Liling, at sa isang iglap, lumakas ang hangin, bumalat ang liwanag, at biglang nawala si Aling Sima, kasama si Bunga. Mula noon, unti-unting bumalik ang sigla sa sitio sa loob, ang mga tanim ay muling namulaklak, ang mga hayop ay naging malusog, ngunit wala nang nakakita kay Bunga, kay Apong, o kay Liling, may nagsasabing nakita nila si Aling Sima sa panaginip, nakaupo sa gilid ng lawa, nakangiti habang may batang hawak-hawak ang kanyang kamay, at sa tuwing may kabilugan ng buwan, may awitin pa ring dumadaloy sa hangin. Ngunit ngayon, ito'y tila isang lullaby, hindi ng pagdadalamhati, kundi ng kapatawaran. Makalipas ang isang taon matapos ang pagsasakripisyo ni Aling Sima at ang misteryosong paglaho ni Bunga, tila bumalik na sa normal ang sitio Silab, ang mga tao'y muling nagtatanim, ang tubig sa batis ay muling naging malinaw, at ang mga ibon ay bumalik sa pagtugtog ng kanilang mga himig tuwing umaga, ngunit sa kabila ng katahimikang iyon, may isa pa ring tanong ang nananatiling hindi sinasagot ng panahon, talaga bang tuluyan ng naisara ang lagusan? Isang gabi, habang ang mga kabataan ay nagkukwentuhan sa harap ng tindahan ni Mang Berto, bigla silang napalingon sa isang batang naglalakad sa gitna ng kalsada, hubot-hubad, basang-basa sa ulan, at may hawak na halamang tumutubo sa kanyang palad. Hindi ba't yan ang halamang gumagaling sa sugat? Tanong ni Maris, ang isa sa mga dalaga ng baryo, tinatawag yang dilo na ugat pero matagal nang wala niyan sa bundok. Lumapit sila sa bata. Oy, saan ka galing? Tanong ni Junjun, ang pinakamatapang sa grupo. Ngunit ang bata ay tiningnan lamang sila at ngumiti. Liling, Apo, Sima, tulog na sila, ako na ngayon. Hindi na nagsalita pa ang bata, tumalikod ito at dahan-daang naglakad papunta sa kakahuyan. Kinabukasan, dumalaw si Junjun kay Kapitan Mondo at isinalaysay ang nakita, kaagad naman silang nagpatawag ng pagpupulong, dumalo rin si Padre Eustaquio, ang bagong paring galing sa Maynila na ipinadala sa sitio sa loob upang pabanelan, daw ang lugar.
Ang kasaysayan ng lugar na ito ay punong-puno ng kababalaghan, wika ni Padre habang hawak ang isang makapal na Biblia, ngunit hindi natin dapat takasan ang katotohanan, may espiritu pa rin sa kagubatan na hindi nananahimik. Hindi na dapat muling magising ang lagusan, dagdag ni Kapitan Mondo, ngunit kung bumabalik ang mga palatandaan, dapat tayong kumilos. Samantala, sa pusod ng kagubatan, may isang matandang kubo na biglang tumubo sa lugar kung saan dating natagpuan si Bunga. Ang bubong ay yari sa dahon ng palma, ang pader ay mga pinagtagpi-tagping ugat ng puno, at sa loob nito, naroon ang batang muli nilang nakita, ngunit ngayoy tila mas matanda, mas malalim ang titig. Pinagmamasdan niya ang isang halaman na unti-unting sumisibol sa lupa, may mga bula ng liwanag na lumulutang sa paligid nito. Muling babalik ang balanse, bulong niya, ngunit may bagong awit na kailangan munang ipanganak. Sa paligid ng kubo, unti-unting lumilitaw ang mga nilalang ng kagubatan, mga diwata, engkanto, maliliit na duwende, at mga hayop na may mga mata ng tao. Tahimik silang nakikinig sa himig na nagmumula sa halaman, isang awit ng pagbabago, hindi ng paghuhukom, kundi ng pagsilang ng bagong tagapangalaga. Habang abala ang baryo sa pag-aalaga ng mga ani at paghahanda para sa pista ng kapistahan ni San Rafael, napansin ng mga matatanda ang kakaibang paggalaw ng mga hayop, ang mga kambing ay umiiwas sa ilog, ang mga aso ay tumatahol sa kawalan, at ang mga ibon ay biglang lumilipad palayo tuwing takip silim. May babala ito, wika ni Mang Elias, ang pinakamatandang buhay na taga-sityo, ang mga hayop ang unang nakakaalam. Muli silang pumunta sa gubat, ngunit ngayoy dala nila si Padre Eustaquio, ang krus ng simbahan, at mga dasal na Latin. Ngunit pagdating nila sa clearing kung saan naroon ang misteryosong kubo, hindi sila nakalapit. Isang pader ng hangin ang pumihil sa kanila, at mula sa loob, lumabas ang batang may hawak na halamang dilaw. Tigil na ang paglalaban ng tao at kalikasan, anito, ako si Binhi, anak ng awit, hindi ako galit, hindi ako tagapaghukom, ako ay tagapagpatuloy. Napayuko ang lahat sa kanyang tinig, hindi ito pananakot, isa itong paalala. Sa bawat sakripisyo, may kapalit, ngunit kung ang tao ay matututong magmahal, hindi na kailangang may mawala. At sa unang pagkakataon, nakita nila ang mga espirito ni Apong, Liling, at Aling Sima na masayang nakaupo sa ilalim ng puno, nakatingin sila kay Binhi, at sa mga taga-sityo, at sa isang iglap, nagsimulang tumubo ang mga halaman sa paligid, ang ilog ay naging mas malinaw pa kaysa dati, at ang mga bulaklak ay namukadkad sa oras ng dapit hapon. Mula noon, naging bahagi ng pista ang pagbibigay galang sa kalikasan, hindi lamang ito tungkol sa santo, kundi sa kasaysayang gumising sa buong sitio sa loob. Tuwing kabilugan ng buwan, may isang grupo ng kabataan na inaatasang umawit sa gitna ng gubat, isang awit ng pasasalamat, isang awit ng pag-ibig sa lupa. At sa mga gabing iyon, laging may isang batang lalaking nakaupo sa lilim ng puno, may hawak na halamang may dilaw na ugat, at nakikinig ng tahimik, si Binhi, ang bunga ng sumpa, ang binhi ng panibagong pag-asa. Sa pagdaan ng mga buwan, unti-unti nang tanggap ng buong sitio si Binhi bilang bahagi ng kanilang mundo, hindi tao, hindi rin ganap na espirito, kundi isang sagisag ng bagong panimula, ngunit sa kabila ng kanyang katahimikan at kabutihang ipinapamalas, may ilan pa rin sa baryo ang hindi mapalagay. Hindi natin alam ang tunay niyang pinagmulan, wika ni Tandang Pilar, ang matandang hilet, hindi ako tutol sa kapayapaan, pero ang mga nilalang na ganyan, kapag hindi natin lubos na naunawaan, ay maaaring maging simula ng bagong panganib. Nais ng ilan na suriin si Binhi, habang ang iba na may nagnanais na siya'y iwasan, ngunit sa kabila ng mga agam-agam, nanatiling magiliw ang bata, lagi siyang may ngiting bata, mata ng matanda, at tinig na tila pinagsama ang huni ng mga ibon at hangin ng kagubatan.
Isang gabi, habang nagsasanay ng awitin ang mga kabataan sa gilid ng gubat, napansin nila ang pagbabago ng ihip ng hangin. Biglang nagdilim ang paligid, hindi dahil sa ulap kundi dahil sa pagdagsa ng mga anino mula sa kakahuyan. May dumarating, bulong ni Binhi, na biglang lumitaw sa kanilang gitna. Ang kanyang palad ay sumiklab ng liwanag, at mula rito ay tumubo ang halamang dilaw na dati sa gisag ng paggaling, ngunit sa pagkakataong ito'y kumikislap at may pulang ugat na tila dugo. Ang awit ay nabaluktot, aniya, may nilalang na gustong angkinin ang kagubatan, isang dating tagapangalaga na itinakwil ng diwata. Mula sa kadiliman ay lumitaw ang isang nilalang, matangkad, kulay itim ang balat, may hugis taong katawan ngunit may mukha ng hayop. Ito si Lakar, isang dating diwata ng gabi, tinanggal sa pagkadiwata dahil sa pagsuway sa batas ng kalikasan, isang nilalang na piniling angkinin ang buhay, sa halip na protektahan ito. Binhi, sigaw ni Lakar, habang lumalapit, ikaw ang bagong binhi ng awit, ibigay mo sa akin ang himig at hayaang ako ang muling maghari sa kagubatan. Nagtipon ang mga espiritu ng kagubatan, ngunit sila'y natatakot. Si Lakar ay may lakas ng maraming panahon, at galit ang kanyang musika, naglalabas ito ng lagim, mga halamang nalalanta, mga ibong bumabagsak mula sa himpapawid, at mga hayop na lumalayo sa kanilang kinaroroonan. Hindi na nagsalita si Binhi, sa halip, iniabot niya ang kanyang kamay sa mga kabataang kasama niya. Umawit kayo, aniya, awit ng liwanag, awit ng kabutihan, awit ng paggalang sa lupa't hangin. Nangungusap ang kanyang mga mata, hindi ng tapang, kundi ng tiwala, at nang magsimula silang umawit, nagliwanag ang paligid. Hindi ito liwanag na mula sa araw, kundi mula sa puso ng kagubatan. Ang mga dahon ay nagsimulang gumalaw kasabay ng musika, ang mga punong kahoy ay nagningning, at ang hangin ay naghatid ng mensahe sa mga nilalang ng kalikasan. Hindi ka na bahagi ng awit, sabi ni Binhi kay Lakar, ang himig mo ay lagim, ngunit dito sa salob, ang awit ay alay sa buhay. Sinubukang lusubin ni Lakar si Binhi, ngunit biglang bumuka ang lupa at mula rito ay sumulpot ang ugat ng punong matagal nang itinanim sa gitna ng kagubatan, ang punong ina, pinagmulan ng lahat ng sagradong halaman. Ikinulong nito si Lakar sa yakap ng mga ugat na bakal, at sa huling sigaw ng kanyang lagim, siya ay tuluyang nawala sa hangin, tulad ng isang masamang panaginip. Pagkatapos ng laban, bumalik sa normal ang gabi, ngunit hindi na ito tulad ng dati. Sa pagkakataong iyon, ang mga taga-sitio sa Lob ay tuluyang naniwala, hindi lahat ng diwata ay mapagbigay, at hindi lahat ng himig ay nagpapaginhawa. Kinabukasan, nagtipon ang buong baryo sa harap ng punong simbahan. Hindi sapat na umaasa lang tayo sa mga milagro, wika ni Padre Eustaquio, dapat tayong matutong magbantay, magpahalaga, at sumamba hindi lang sa langit, kundi sa lupa rin. Mula noon, isinama sa pista ang tinatawag nilang gabing awit. Sa gabing ito, ang bawat pamilya ay kailangang mag-alay ng isang awitin, lumang kanta, himig ng ina, kwento ng ninuno, bilang alaala ng kagandahang loob ng kalikasan at paalala sa panganib ng pagkalimot. At tuwing ganitong gabi, isang batang lalaki ang laging naroon sa gilid ng gubat, may hawak na halamang dilaw, nakaupo sa lilam ng puno, at tahimik na nakikinig. Si Binhi, hindi lamang anak ng diwata, kundi tagapagsalaysay ng awit ng gabi at lagim, tagapangalaga ng bagong bukas, at sa tuwing may bagong sanggol na isisilang sa sitio sa Lob, laging may tumutubong halamang dilaw sa paanan ng kubo sa kagubatan, tila sinasabi, may bagong simula na naman. Makalipas ang ilang buwan mula sa gabing awit, tila muling nanambalik ang katahimikan sa sitio sa Lob, ngunit sa ilalim ng payapang gabi at banayad na hangin, may unti-unting bumabalik na bulong, hindi ng kagubatan, kundi ng lumang alaala. Isang gabi ng Hulyo, unang bumagsak ang ulan sa loob ng maraming linggo, hindi ito karaniwang patak, malamig at mahapdi ito sa balat, na para bang may kasamang luha ng lumang diwata. Sa bawat patak, tila may gumigising na bagay sa ilalim ng lupa.
Si Binhi, na ngayon ay binatilyon at higit na mahinhin kaysa dati, ay madalas matagpuang nakatayo sa gitna ng ulan, hindi nababasa, waring kinakausap ang langit. Isang gabi, habang nag-iisa sa ilalim ng punong ina, dumating sila kay Doro, isa sa pinakamatagal ng albularyo ng sityo. Binhi, wika ni Doro, may kakaiba sa ulan ngayon, nakikita ko sa panaginip ko ang mga nilalang na matagal nang lumisan, lumulutang sila sa ilog, umiiyak, pero walang boses. Tumingala si Binhi, tila naglalakbay ang isip sa ibang dako. Hindi lang ulan ang bumaba ngayong gabi, kay Doro, sagot niya, may bumalik, isang matagal nang nilimot na halimuyak, ang halik ng unang diwata. Nabigla ang matanda, hindi ba't si Liling ang huli sa kanilang lahi, tanong ni Doro, at ikaw, bunga ng kanyang sakripisyo? Tahimik si Binhi, sa kanyang mga mata ay may nagkukubling lungkot. Hindi lahat ng sakripisyo ay sakdal, aniya, at hindi lahat ng diwatang nawala ay tuluyang nawala. Sa parehong gabing iyon, nagising ang buong sityo sa isang sigaw mula sa ilalim ng balon, si Aling Sima, na matagal nang hindi lumalabas sa kanyang kubo simula nang mawala si Bunga, ay natagpuang nakatayo sa tabi ng balon, namumutla, at walang ibang sinasabi kundi. Siya ay bumalik, kinabukasan, bumisita si Binhi sa balon, hindi ito ordinaryong balon, ito ay isa sa pinakamatandang bahagi ng sityo, at ayon sa mga alamat, dito raw ibinuhos ng unang diwata ang kanyang huling luha. Sa paligid ng balon ay nagsimulang tumubo ang mga halamang wala pa sa kahit anong aklat ng medisina nila kay Doro, may mga daong parang ginto, mga bulaklak na umiilaw, at damong may anyong mata, at mula sa kailaliman, may umaawit, hindi maririnig ng karaniwang tao, ngunit malinaw kay Binhi, isang awit ng pagtawag, isang awit ng panunumbalik. Nay, tanong ni Binhi, hindi sigurado kung saan nanggagaling ang tinig. Ngunit sa halip na sagot, isang itim na ibon ang lumitaw mula sa tubig ng balon, hindi ito ordinaryong uwak, ang kanyang mga pakpak ay parang usok, at ang mga matay kumikislap na tila bituin. Lumipad ito sa harapan ni Binhi at nagsalita sa tinig na hindi pang ibon. Ikaw ang anak ng liwanag at dilim, ngayon, panahon ng pagpilian mo kung sino ang dapat mong panigan. Bumalik si Binhi sa punong ina, at doon siya nagdasal, hindi ito dasal ng isang pari, kundi panalangin ng isang nilalang na may dugong diwata, isang panalangin ng pagpili. Sa gitna ng kanyang panalangin, nagpakita si Bunga, hindi na ang batang diwata ng kagubatan, kundi isang babaeng may buhok na parang gabi at balat na mistulang buhangin ng ilog. Siya ay nasa pagitan ng pagiging nilalang at espiritu. Anak, wika ni Bunga, ang pagbagsak ng unang ulan ay hudyat ng muling pagbangon ng mga lumang diwata, ngunit may mga sagradong sumpa na di na dapat panggalawin. May isang diwatang itinapon sa kailaliman noon pa, si Daraga, ang diwata ng ulan at lumbay, siya ang aking ina. Nabigla si Binhi, ibig sabihin, lola ko siya, bulalas niya. Tumango si Bunga, at ang kanyang tinig ay nabalot ng lungkot. Ngunit ang kanyang puso ay hindi na mapayapa, sa kanyang pagbabalik, hindi ulan ang kanyang hatid, kundi pagluha ng kalikasan, kung hindi siya mapipigilan, lulubog sa baha at paglimot ang buong salab. Kinabukasan, tinipon ni Binhi ang mga kabataan at matatandang may koneksyon sa kagubatan, kasama sila kay Doro, Aling Sima, at maging si Padre Eustaquio. Nagsagawa sila ng pag-awit ng apoy, isang sinaunang seremonya na layong magpanatili ng balanse sa pagitan ng ulan at lupa. Sa gitna ng ritual, muling bumagsak ang ulan, ngunit sa pagkakataong ito, may dalang alaala ang bawat patak, mga mukha ng nakalipas, mga bulong ng nawalang diwa, at mga sigaw ng kasaysayang pilit nililimot. At mula sa langit, bumaba si Daraga, isang diwatang mistulang ulap ang katawan, ngunit sa kanyang matay may bagyo. Binhi, Aniya, anak ng aking anak, ibaba mo ang apoy at hayaan mo akong lunurin ang mga panibagong awit, hindi ko tinanggap ang paglimot, ako ang ulan na dapat lang sanang magpagaling, hindi lumimaw.
Ngunit hinarap siya ni Binhi, hawak ang halamang dilaw, at umaawit ng bagong himig, hindi himig ng panlaban, kundi awit ng pag-unawa. Kung ako'y bahagi mo, at ikaw ay bahagi ko, wika ni Binhi habang umaawit, hayaan mong paghilumin natin ang isa't isa, hindi lahat ng alaala ay kailangang lunurin, ang iba'y dapat itanim. Dahil sa kanyang tinig, ang ulan ay unti-unting naging hamog, si Daraga ay bumaba sa lupa at humalik sa noo ni Binhi bago tuluyang naglaho sa anyo ng bahaghari. Mula noon, tinawag ng mga taga-sityo sa Lab ang unang ulan ng Hulyo na halik ng diwata, hindi na ito kinatatakutan, kundi tinatanggap isang paalala na kahit ang pinakamalungkot na ulan, ay maaaring magbunga ng pinakamakulay na simula, at si Binhi, tagapaghatid ng awit, tagapagpasa ng kasaysayan, at tagapagsalaysay ng mga diwata at lagim, ay nanatiling nakaupo tuwing gabi sa lilam ng punong ina, tahimik na hinihintay ang susunod na awit ng kalikasan. Lumipas ang mga taon, ang sitio sa Lab ay nanatiling payapa, ngunit hindi na ito ang dating tahimik at inosenteng baryo. Sa bawat patak ng ulan, sa bawat bulong ng hangin, naroon ang alaala ng mga diwata, ng mga sakripisyo, at ng mga awit na minsan ay ipinaglaban upang mailigtas ang kalikasan at sangkatauhan. Si Binhi, ngayon ay ganap ng lalaki, ay hindi na lamang tagapangalaga ng punong ina, siya na rin ang bagong ginagalang na albularyo ng sityo, hindi dahil sa mga halamang kanyang tinatanim, kundi dahil sa mga katotohanang kanyang iniingatan, sa kanyang pagkatao ay nananatiling buhay ang ugat ng lumang diwata, ang sigaw ng kagubatan, at ang awit ng mga naunang panahon. Ngunit gaya ng lahat ng kwento, may dulo, at ang dulo'y nagsimula sa isang panaginip. Sa kanyang pagtulog sa lilam ng punong ina, pinanaginipan ni Binhi ang 100 punong kahoy na walang dahon, sa gitna nito'y may nakatayong babae, payat, mapatla, at may mata na tila nakatingin sa kailaliman ng kaluluwa, hindi ito si Daraga, hindi rin si Bunga. Binhi, wika ng babae sa panaginip, ako ang unang awit, ako ang una sa mga diwata, ngayong ikaw na ang huling tagapagdala ng aming alaala, panahon na para tapusin mo ang sinimulan ng iyong ina at ng kanyang ina, dahil sa oras na mawala sa mundo ang alaala ng unang awit, tuluyang mawawala ang diwa ng kalikasan. Nagising si Binhi na may luhang tumutulo sa kanyang mga mata. Sa kanyang tabi, isang halamang dilaw ang nalanta. Kinabukasan, nagtipon ang mga matatanda ng sitio sa Lab, mula kay Lakay Doro hanggang kay Aling Sima, at maging si Padre Eustaquio, na ngayoy mas matanda na at mas marunong tumingin hindi lang sa langit kundi pati sa lupa, ay dumalo sa pagtitipon. May panawagan ang kagubatan, wika ni Binhi, hindi na sapat ang pag-awit, panahon na upang isulat ang huling himig, isang kwento na magbubuklod sa nakaraan, ngayon, at sa darating. Sa gabing iyon, nagtungo sila sa pusod ng gubat, sa pinakailalim ng punong ina, sa lugar na di pa kailanman tinuntong ng tao. Doon, natagpuan nila ang isang lumang bato, may ukit ng mga simbolong hindi kayang basahin ng kahit sino, ngunit si Binhi, tila batid na ang kahulugan ng bawat marka, lumuhod siya at inilapat ang kamay sa bato. At sa pagkakapatong ng kanyang palad, biglang lumiwanag ang paligid, muli na namang bumaba ang mga espirito ng kalikasan, ang mga diwata ng hangin, lupa, apoy, at tubig. Mula sa liwanag, lumitaw si Liling, hindi na isang diwata, kundi isang aninong puno ng alaala, kasama niya si Bunga, at sa pagitan nila, ang anyo ng unang diwata, yaong babaeng nakita ni Binhi sa panaginip, ito na ang wakas, wika ng unang diwata, ngunit ang wakas ay simula rin, sa iyong dugo, Binhi, dagdag ni Bunga, nananatili ang lahat ng aming kwento. Ngunit hindi ka na dapat manatili sa katawang lupa, panahon na upang ikaw ang maging tagapangalaga ng bagong panahon. Sa gitna ng liwanag, unti-unting pumusyaw ang katawan ni Binhi, hindi ito sakit, hindi ito kamatayan, isa itong pagbabalik, pagsasanib ng lahat ng diwang minsan ng nabuhay at nagmahal sa kagubatan.
Ang mga dahon ng punong ina ay nagsilbing mga nota ng isang awit, ang hangin ay naging melodya, at si Binhi ang naging huling himig. Kinabukasan, nagising ang mga taga-sityo sa kakaibang lamig at liwanag na bomb-alot sa buong paligid. Sa gitna ng pagubatan, isang bagong punong tumubo sa dating bato, matayog, mabango, at ang mga dahon nito'y parang gintong sinag ng araw. At sa ilalim nito, isang halamang dilaw ang muling tumubo, hindi isa, kundi napakarami. Sa bawat ugat nito, may mumunting tunog ng tawa ng bata, ng tinig ng diwata, at ng bulong ng hangin. Wala na si Binhi, ngunit tuwing sasapit ang unang ulan ng Hulyo, ang mga bata ng sitio sa Love ay sabay-sabay umaawit ng himig na walang pangalan, isang awit na tila galing sa puso ng lupa, sa dibdib ng langit, at sa diwa ng punong may kwento, at sa bawat kanta, isang paalala ang muling nabubuhay, hindi natatapos ang kwento ng mga diwata, hanggat may umaawit, hanggat may nagmamahal sa kalikasan, at hanggat may bagong simula.